A blessed day, dear students. Prepare yourselves for an educational and enjoyable adventure in this video. Today, we'll delve into the captivating topic on Philippine Criminal Code, Penalties, and Procedures, Chapter 3. Please keep your safety in mind, and may you always be blessed by the divine. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. What are the purposes of penalties as stated in section 20? A. Retribution, reform, and compensation. B. Punishment, reformation, and rehabilitation. C. Deterrence, compensation, and incapacitation. D. Retaliation, reformation, and compensation. According to section 22, what is community service? A. Paid work assigned by the court. B. Imprisonment in a community facility. C. Unpaid work compensating for the committed crime. D. Forfeiture of benefits to the community. What does the term civil interdiction in section 22 refer to? A. Suspension of voting rights. B. Deprivation of public office. C. Disqualification from profession. D. Deprivation of parental authority, guardianship, and property rights. Which is an alternative penalty for Level 3 and Level 2 crimes? A. Imprisonment. B. Fine. C. Community service. D. Disqualification. What is the maximum term for life imprisonment according to section 23? A. 30 years. B. 40 years. C. 50 years. D. Life without parole. Please compare your selected answers with the answers listed in the answer key provided. If your chosen answer matches the one in the answer key, mark it as correct. After reviewing all the questions and answers, calculate your final score based on the number of correct answers. Point 3. How did you score? Did you achieve a high score? If yes, congratulations on a job well done. If not, don't worry. We will help you deepen your understanding through this video. Section 20. Purpose of penalties.
Penalties are imposed for punishment, reformation and rehabilitation. Layunin ng mga parusa. Ang mga parusa ay ipinapataw para sa parusa, reformasyon at rehabilitasyon. Section 21, Civil Liability. An accused convicted of a crime shall be held civilly liable for damages that have been proved. An accused acquitted of a crime by reasonable doubt may be held civilly liable where the evidence so warrants. Pananagutang sibil. Ang isang akusado na nahatulan ng isang krimen ay dapat managot sa sibil para sa mga pinsalang napatunayan. Ang isang akusado na pinawalang sala sa isang krimen sa pamamagitan ng makatwirang pagdududa ay maaaring managot sa sibil kung saan ang ebidensya ay nagbibigay katwiran. Section 22. Kinds of penalties. The kinds of penalties are: mga uri ng parusa. Ang mga uri ng parusa ay: 1. Imprisonment is the deprivation of liberty by judicial decree through commitment of the offender for a fixed duration to any correctional facility. Ang pagkakulong ay ang pagkakait ng kalayaan sa pamamagitan ng utos ng hudisyal sa pamamagitan ng pagtatalaga ng nagkasala sa isang nakapirming tagal sa anumang pasilidad ng pagwawasto. 2. Fine is the fixed monetary sanction imposed by a judge based on the severity of the crime committed and the ability of the offender to pay. It is imposed either as a principal or alternative penalty for the commission of a crime. Ang multa ay ang fixed monetary sanction na ipinataw ng isang hukom batay sa kalubhaan ng krimen na ginawa at sa kakayahan ng nagkasala na magbayad. Ito ay ipinapataw bilang principal o alternatibong parusa para sa paggawa ng isang krimen. 3. Community service is performance of unpaid work by an offender to compensate the injury inflicted to society by the crime committed. It shall be equivalent to the number of days of the offender's average daily income. It may be imposed by the court with the consent of the offender as an alternative penalty to imprisonment or for probation or parole. Ang serbisyo sa komunidad ay ang paggawa ng walang bayad na trabaho ng isang nagkasala upang mabayaran ang pinsalang idinulot sa lipunan ng krimeng nagawa. Ito ay katumbas ng bilang ng mga araw ng average na pang-araw-araw na kita ng nagkasala. Ito ay maaaring ipataw ng korte na may pahintulot ng nagkasala bilang alternatibong parusa sa pagkakulong o para sa probosasyon o parole. 4. Disqualification or suspension permanently or for the duration of the sentence deprives the offender of public office, profession or employment, elective or appointive, and any similar office or employment. Diskwalipikasyon o suspensyon ng permanente o para sa tagal ng sentensya inaalis ang nagkasala ng pampublikong katungkulan, propesyon o trabaho, elective o appointive, at anumang katulad na opisina o trabaho. 5. Suspension of the right to vote or be voted for in any election. Pagsususpinde ng karapatang bumoto o iboto sa anumang halalan. 6. Civil interdiction for the duration of the sentence imposed deprives the offender of parental authority over children, guardianship rights, or the right to manage and dispose of property. Civil interdiction para sa tagal ng parusang ipinataw inaalis ang nagkasala ng awtoridad ng magulang sa mga bata, mga karapatan sa pangangalaga, o ang karapatang pangasiwaan at itapon ng ari-arian. 7. Forfeiture of benefits is the disqualification of the offender from receiving any portion or all of benefits. Ang forfeiture of benefits ay ang diskwalipikasyon ng nagkasala sa pagtanggap ng anumang bahagi o lahat ng benepisyo. 8. Confiscation and forfeiture of proceeds and instruments of crime is integral to every penalty. Proceeds and instruments of a crime shall be confiscated in favor of the state unless they belong to a third party or are not subject of lawful commerce. Ang pagkumpiska at pag-alis ng mga nalikom at mga instrumento ng krimen ay mahalaga sa bawat parusa. Ang mga nalikom at instrumento ng isang krimen ay dapat kumpiskahin pabor sa Estado maliban kung sila ay kabilang sa isang ikatlong partido o hindi napapailalim sa legal na komersyo. Section 23. Imposable penalties. The penalties which may be imposed under this code are the following. Imposibleng mga parusa. Ang mga parusa na maaaring ipataw sa ilalim ng kodigong ito ay ang mga sumusunod. Principal penalty, life imprisonment, the term is, not less than 30 years and not more than 40 years, with or without parole dagdag fine equivalent to 500 to 1,000 times, in multiples of 100, the average daily income. Habang buhay na pagkakulong, ang termino ay, hindi bababa sa 30 taon at hindi hihigit sa 40 taon, mayroon o walang parol dagdag fine na katumbas ng 500 hanggang 1,000 beses, sa multiple ng 100, ang average na kita sa araw-araw.
Principal penalty, level 5, the term is, more than 20 years to 30 years dagdag fine equivalent to 100 to 500 times, in multiples of 100, the average daily income. Level 5, ang termino ay, mahigit 20 taon hanggang 30 taon dagdag fine na katumbas ng 100 hanggang 500 beses sa multiple ng 100, ang average na pang-araw-araw na kita. Principal penalty, level 4, the term is, more than 12 years to 20 years dagdag fine equivalent to 10 to 100 times, in multiples of 10, the average daily income. Level 4, ang termino ay, higit sa 12 taon hanggang 20 taon dagdag fine na katumbas ng 10 hanggang 100 beses sa multiple ng 10, ang average na pang-araw-araw na kita. Principal penalty, level 3, the term is, more than 6 years to 12 years dagdag fine equivalent to 10 to 50 times, in multiples of 10, the average daily income. Level 3, ang termino ay, higit sa 6 na taon hanggang 12 taon dagdag fine na katumbas ng 10 hanggang 50 beses sa multiple ng 10, ang average na pang-araw-araw na kita. Principal penalty, level 2, the term is, more than 1 year to 6 years dagdag fine equivalent to 10 to 20 times, in multiples of 5, the average daily income. Level 2, ang termino ay, higit sa 1 taon hanggang 6 na taon dagdag fine na katumbas ng 10 hanggang 20 beses sa multiple ng 5, ang average na pang-araw-araw na kita. Principal penalty, level 1, the term is, more than 10 days to 1 year dagdag fine equivalent to 1 to 10 times the average daily income or fine only. Level 1, ang termino ay, higit sa 10 araw hanggang 1 taon dagdag fine na katumbas ng 1 hanggang 10 beses sa average na pang-araw-araw na kita o fine lang. Alternative penalty. Alternatibong parusa. Fine. Multa. Community service. Serbisyo sa komunidad. Accessory penalty. Karagdagang parusa. Disqualification or suspension. Disqualification o suspension. Suspension of right of suffrage. Pagsuspinde ng karapatan sa pagboto. Civil interdiction. Civil interdiction. Forfeiture of benefits. Pag-alis ng mga benepisyo. Confiscation and forfeiture of proceeds and instruments of the crime. Pagkumpiska at pag-alis ng mga nalikom at mga instrumento ng krimen. Subsidiary penalty. Subsidiary penalty. Community service. Serbisyo sa komunidad. Section 24. Imposition of penalties. The imposition of penalties shall be guided by the following. Pagpapataw ng mga parusa. Ang pagpapataw ng mga parusa ay dapat gabayan ng mga sumusunod. Isa. The court shall impose the principal penalty or alternative penalty and the accessory penalties, as applicable. Dapat ipataw ng hukuman ng pangunahing parusa o alternatibong parusa at ang mga karagdagang parusa, kung naangkop. Dalawa. Fine as a principal penalty or an alternative penalty shall be equivalent to a multiple of the average daily income of the offender but in no case lower than the daily minimum wage of the place where the crime is committed, or the value of the property, in cases of property crimes. Ang multa bilang pangunahing parusa o alternatibong parusa ay katumbas ng maramihan ng average na pang-araw-araw na kita ng nagkasala ngunit sa anumang kaso ay hindi bababa sa pang-araw-araw na minimum na sahod ng lugar kung saan ginawa ang krimen, o ang halaga ng ari-arian, sa mga kaso ng mga krimen sa ari-arian. 3. Subsidiary penalty of community service shall be imposed when the offender fails to pay the fine. Ang subsidiary penalty ng community service ay dapat ipataw kapag ang nagkasala ay hindi nagbabayad ng multa. 4. The maximum of the prescribed level shall be imposed upon repeat offenders. Ang pinakamataas ng itinakdang antas ay ipapataw sa mga umuulit na nagkasala. 5. The maximum of the imposable penalty shall be imposed upon an offender who escapes from confinement. Ang pinakamataas na parusa ay ipapataw sa isang nagkasala na tumakas mula sa pagkakakulong. 6. Probation may be availed of for level 1 and 2 crimes. Maaaring gamitin ang probation para sa level 1 at 2 crimes. 7. A first-time offender of a level 1 crime may render community service upon application and approval of the court. Ang unang beses na nagkasala ng isang antas ng isang krimen ay maaaring magbigay ng serbisyo sa komunidad sa aplikasyon at pag-aproba ng korte. 8. Community service may be included as one of the conditions for probation in level 2 crimes. Maaaring isama ang serbisyo sa komunidad bilang isa sa mga kondisyon para sa probation sa level 2 ng mga krimen.
Siyam. The duration of community service shall be equivalent to the prison term. Ang tagal ng serbisyo sa komunidad ay katumbas ng termino sa bilangguan. 10. The object, instrument or proceeds of the crime shall be destroyed, confiscated or forfeited. Ang bagay, instrumento o mga nalikom ng krimen ay dapat sirain, kumpiskahin o ay forfeit. 11. The court shall order the return of the property or its equivalent and indemnification as damages. Ang hukuman ay dapat mag-utos na ibalik ang ari-arian o ang katumbas nito at bayad pinsala bilang mga pinsala. Section 25. Implementation of penalties. The implementation of penalties shall be guided by the following: pagpapatupad ng mga parusa. Ang pagpapatupad ng mga parusa ay dapat gabayan ng mga sumusunod. 1. Service of sentence shall commence from the time the judgment becomes final. Magsisimula ang paglilingkod ng sentensya mula sa panahong naging pinal ang hatol. 2. Preventive detention shall be credited to the term of imprisonment imposed. Ang preventive detention ay dapat isama sa termino ng pagkakakulong na ipinataw. 3. The sentence shall be suspended if the offender becomes insane. Ang sentensya ay dapat masuspinde kung ang nagkasala ay nabaliw. 4. The penalty of 2 or more imprisonment terms shall be served successively, but in no case shall a person be imprisoned for more than 40 years. Ang parusa ng 2 o higit pang mga termino ng pagkakulong ay magkakasunod na ihahatid, ngunit sa anumang kaso ay hindi dapat makulong ang isang tao ng higit sa 40 taon. 5. Upon service of 1/2 of the penalty imposed, the convict may be eligible for parole. Sa pagsilbi ng kalahati ng parusang ipinataw, ang convict ay maaaring maging karapat-dapat para sa parole. Section 26. Extinction of criminal responsibility. Criminal responsibility is extinguished by pagpuksa sa pananagutang kriminal. Ang pananagutang kriminal ay pinapatay sa pamamagitan ng 1. Service of penalty. Serbisyo ng parusa. 2. Amnesty. Amnestiya. 3. Absolute pardon. Ganap na pagpapatawad. 4. Prescription. Res eata. 5. Amicable settlement except in cases of crimes against the state, and subject to the court's discretion and approval, considering all relevant circumstances of the case in the interest of justice and peace. Amicable settlement maliban sa mga kaso ng mga krimen laban sa Estado, at napapailalim sa pagpapasya at pag-aproba ng korte, na isinasaalang-alang ang lahat ng may katuturang pangyayari ng kaso sa interes ng katarungan at kapayapaan. Section 27. Diminution of criminal responsibility. Criminal responsibility is diminished by pagbawas ng pananagutang kriminal. Ang pananagutang kriminal ay nababawasan ng 1. Conditional pardon. May kondisyong pagpapatawad. 2. Commutation of sentence. Pagbabago ng pagpaparusa. 3. Parole. Further, an inmate may be temporarily released on health parole if found to be afflicted with contagious, debilitating or terminal illness or disease which cannot be treated in prison. Dagdag pa, ang isang bilanggo ay maaaring pansamantalang palayain sa parol sa kalusugan kung mapapatunayang may nakakahawa, nakakapanghina o nakamamatay na karamdaman o sakit na hindi magagamot sa bilangguan. 4. Probation. Section 28. Prescription of crimes. The prescription of crimes shall be governed by the following rules. Pagre-reseta ng mga krimen. Ang res eata ng mga krimen ay pinamamahalaan ng mga sumusunod na patakaran. 1. Crimes punishable by life imprisonment do not prescribe. Level 5 crimes prescribe in 25 years. Level 4 crimes prescribe in 15 years. Level 3 crimes prescribe in 10 years. Level 2 crimes prescribe in 5 years. Level 1 crimes prescribe in 1 year. Ang mga krimeng pinarurusahan ng habambuhay na pagkakakulong ay hindi nagre-reseta. Ang antas 5 ng mga krimen ay inireseta sa 25 taon. Ang antas 4 ng mga krimen ay inireseta sa 15 taon. Ang mga antas 3 na krimen ay inireseta sa 10 taon. Ang mga antas 2 na krimen ay inireseta sa loob ng 5 taon. Ang mga antas 1 na krimen ay inireseta sa 1 taon. 2. The period of prescription shall run from the day the crime is committed or upon its discovery. Ang panahon ng res eata ay dapat tumakbo mula sa araw na ginawa ang krimen o sa pagkatuklas nito. 3.
The period of prescription shall not run when the crime is under any formal proceedings or investigation and shall run again when the proceedings did not result in the filing of an information in court. Ang panahon ng res ita ay hindi tatakbo kapag ang krimen ay nasa ilalim ng anumang formal na paglilitis o pagsisiyasat at tatakbo muli kapag ang mga paglilitis ay hindi nagresulta sa paghahain ng impormasyon sa korte. Section 29. Double Jeopardy. No person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same crime. Dobleng panganib. Walang tao ang dalawang beses na malalagay sa panganib ng kaparusahan para sa parehong krimen. An appeal from a dismissal or acquittal of a level 4 crime or higher based on the following grounds shall not constitute a second jeopardy. Ang isang apela mula sa isang dismissal o pagpapawalang sala sa isang antas 4 na krimen o mas mataas batay sa mga sumusunod na batayan ay hindi dapat bubuo ng pangalawang panganib. Isa, when the state is denied due process. Kapag ang estado ay tinanggihan ng nararapat na proseso. 2. When the dismissal is based on outside evidentiary considerations, without the court passing upon the accused's guilt or innocence. Kapag ang dismissal ay batay sa labas ng ebidensya na pagsasaalang-alang nang hindi ipinapasa ng hukuman ng pagkakasala o kawalang kasalanan ng akusado. 3. Bias or prejudice stemming from an extrajudicial source. Bias o pagtatangi na nagmumula sa isang extrajudicial source. Section 30. Meaning of terms. For the purpose of consistency of criminal laws, the following terms shall have their meanings. Kahulugan ng mga termino. Para sa layunin ng pagkakapare-pareho ng mga batas kriminal, ang mga sumusunod na termino ay dapat magkaroon ng kanilang mga kahulugan. Isa. Offended party the state. Nasaktan na partido ang estado. 2. Victim a person who sustains injury or damage as a result of the commission of a crime. Biktima isang tao na nagtamo ng pinsala o pinsala bilang resulta ng paggawa ng isang krimen. 3. Respondent a person under investigation for the commission of a crime. Respondent isang taong nasa ilalim ng investigasyon para sa paggawa ng isang krimen. 4. Accused a person charged in court with the commission of a crime. Inakusahan isang taong kinasuhan sa korte ng paggawa ng isang krimen. 5. Offender a person who commits a crime. Nagkasala isang taong nakagawa ng krimen. 6. Detainee a person under detention before final judgment. Detainee isang taong nakakulong bago ang huling hatol. 7. Detention facility a place of confinement for detainees. Detention facility isang lugar ng pagkulong para sa mga detenido. 8. Judgment an order or decision issued by a court which disposes a case. Paghuhukom isang utos o desisyon na inilabas ng korte na nagdidispose ng kaso. 9. Final judgment a judgment that is no longer subject to appeal. Huling paghatol isang paghatol na hindi na napapailalim sa apela. 10. Penalty the punishment for the commission of a crime which includes imprisonment, fine, forfeiture, damages to the offended party and the victims including restitution, reparation, indemnification, suspension or removal from office, disqualification from practice of profession or vocation, deprivation or curtailment of rights or privileges and community service. Parusa ang parusa para sa paggawa ng isang krimen na kinabibilangan ng pagkakulong, multa, forfeiture, danyo sa nasaktang partido at ang mga biktima kabilang ang pagsasauli, reparation, indemnification, pagsususpinde o pagtanggal sa tungkulin, disqualification mula sa pagsasanay ng propesyon o bokasayon, pagkaitan o pagbabawas ng mga karapatan o pribilehiyo at serbisyo sa komunidad. 11. Inmate a person serving sentence of imprisonment. Inmate isang taong nagsisilbi ng sentensya ng pagkakulong. 12. Correctional facility a place of confinement for inmates. Correctional facility isang lugar ng pagkulong para sa mga bilanggo. 13. Prescription the extinction of the right of the state to prosecute by lapse of time. Res ita ang pagkawala ng karapatan ng estado na magyusig sa paglipas ng panahon. In what circumstances may probation be availed, according to Section 24? A. For Level 3 and Level 4 crimes. B. For Level 1 and Level 2 crimes. C. For any crime regardless of level. D. For Level 5 crimes only.
What penalty may be imposed if an offender fails to pay the fine? A. Community service. B. Disqualification. C. Suspension of suffrage. D. Imprisonment. When does the service of sentence commence according to Section 25? A. Upon conviction. B. When the judgment becomes final. C. After the completion of the trial. D. After the parole hearing. What extinguishes criminal responsibility according to Section 26? A. Fine payment. B. Amnesty. C. Community service. D. Probation. What does double jeopardy mean according to Section 29? A. Two punishments for the same crime. B. Two trials for the same crime. C. Two offenses committed simultaneously. D. Two different crimes. According to Section 30, who is considered the offended party? A. The victim. B. The state. C. The accused. D. The respondent. What does final judgment mean according to Section 30? A. A decision issued by a court. B. A judgment that cannot be appealed. C. The last judgment in a series. D. A judgment with severe penalties. What is the maximum duration for the prescription of Level 1 crimes according to Section 28? A. 1 year. B. 5 years. C. 10 years. D. 25 years. Under what circumstances can an appeal from dismissal or acquittal be made without constituting double jeopardy? A. Any grounds. B. Grounds related to the accused's guilt or innocence. C. State being denied due process, dismissal based on evidentiary considerations, bias, or prejudice.
D. Only when there is new evidence. What is the term for a person serving a sentence of imprisonment, as per section 30? A. Offender. B. Inmate. C. Detainee. D. Accused. Please compare your selected answers with the answers listed in the answer key provided. If your chosen answer matches the one in the answer key, mark it as correct. After reviewing all the questions and answers, calculate your final score based on the number of correct answers. Point 3. How did you score? Did you achieve a high score? If so, congratulations on a job well done. If not, don't worry. You can review this video to further enhance your understanding of the topic. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you found our teacher Lumaban's self-learning video enjoyable and informative. If you gained new knowledge from this video, we would greatly appreciate it if you could give it a thumbs up. Also, don't forget to share it with your friends. If you have any comments, questions, or suggestions, please feel free to leave them in the comment section below. We value your feedback. Thank you very much for watching our videos. We hope to see you again in our next video. May God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel.